channel. Ngayon magmumukbang tayo ng hot chicken ramen. And then, spicy 2 times ramen. Naku, sobrang anghang nito. Yan. Magmumukbang tayo nitong dalawa. Si Gladys. Pag madami, naku, patay tayo. Bibigay ko kay Rose ang madami. Hi, Kay Maris Jordan. mga guys, wala kami ditong tubig o gatas man lang sa tabi namin. Marami to. Madam, ayusin mo na pagparte, ha? Parang yan, di pinuputol. Siyempre. Yan, guys. Parang ano lang tayo nasa Zelda. Takal-takal. Grabe ang haba. Yan. Shoutout kay Matet ng Galyon na super busy. Yan. Busy pa po ang boss namin, Matet. Shoutout kay Matet na super Sa mesa namin na napuno na ng spicy. Yan, busy. Busy mag-video. Tayo mga chay. Yan, guys. Takal-takal lang. Pwede hawakan eh kasi iba to eh. Parang nasa Zelda lang. Parang nasa kulungan. Oh, hi. tayo, guys. Hi muna, Maris. Oh, hi. Oh, busy Kaya nga, sila. hindi maputol. Yan, busy. Kakatakal. Busy yung dalawa. Kasi hahawa tong ano niya eh. Hahawa. Ito. Ba't kita? Shoutout dun sa isa naming super busy na ano. Ay, shucks. Na kahit na madilim, may nagtatrabaho pa rin. Actually guys, break time namin. Kaya okay na. May! Kailangan kasi Pwede na yan! Let's go, Mai. Mababawasan na tong isa. Halika na, sabay-sabay tayo. May lima to! Ay, Kasi naman may ring light eh. Yan na, kakain na po tayo. Okay na ba? Sit down. Okay. Wala. Okay, ready? 1, Ay, parang... 2, 3. Ito na, puta, ang nata to. Ay!
Maanghang, walang tubig. Pero masarap siya. Ay, grabe, ang Grabe! Woo! Walang tubig. Ang Parang sarap! carbonara. Ang sarap ang sarap. Ang cheese masarap. Inura namin yung isa eh. Try ko tong chicken. Hindi yan chicken, cheese yan. Chicken nga, na may cheese. Ang anghang ng 2 times, grabe. 2 times lang to ah. Salit mo. Anghang talaga, parang puro anghang lang na Pero ang sarap. Kasi hindi manghang. Ay, ito yung cheese. Hindi siya manghang. Maanghang siya. Hindi manghang. Parang ang init na ng... init na ng lalamunan ko. Gagis oh. Kasi dito ko, putol ka sa akin. Ayaw ba? Dapat meron tayong tubig. Wala na si Gladys. Gusto na gas? Parang Galing nila. binati mo yung ata yung ano mo. Nuna niya yung ano. Masarap nitong Si cheese. Gladys yung una. Ayoko. Gusto sa akin. Gusto na. Wow, tubig. Ano ako? Ha? First time ko kumain ng anghang. Talo siya. Ang mabilis. Magdaliin lang ako. Tatapos na ako. Yes, thank you for watching. Grabe, bang namula yung bibig ko. Ako wala lang. Easy lang. Medyo anghang kasi. Diba? Ganyan lang tayo. Bye-bye. Thank you for watching, guys. Bye! Bye!